Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video po na ito, pakikita ko sa inyo kung paano ko binuo yung gulong ng ating DT. Yung pong gulong na yan, nabili ko sa junk shop, kaya kailangan nating i-restore at i-repair. So, ito po yung rear wheel hub. Ito yung mas maraming problema. Ang isa sa mga problema niya, yung bearing, maluwag siya dun sa kabitan. Yan po, makikita nyo nabubunot siya. So, hindi dapat ganun. Dapat masikip yan eh. Force fit dapat yan. Yan po, maalog-alog pa. Ang isa pa sa problema niyan, yung stud bolts na loose thread, just yung iba nabunot na. Yun pong wheel hub sa unahan, wala naman problema maliban sa kailangan kong palitan yung bearing. Kailangan tanggalin yung lumang bearing. So, ang kadalasang ginagawa dyan, ginagamitan ng flat screwdriver, tapos tinutok yung gilid ng bearing. Yan po. Kaya lang, sa ganyang paraan, nasisira yung flat screwdriver. So, susubukan ko po ng ibang diskarte. Ngayon, dahil meron akong welding machine, ito ang plano ko. Iwe-weldingan ko ng isang malit na tornilyo dyan sa gitna para meron na tayong itutulak. So, wala nang sungkitan kamukha nung gagamitan lang ng flat screwdriver. Siyempre, pwede lang yan kung may welding machine kayo, katulad ko. Kung wala naman, yung flat screwdriver na lang din. Yan po. Siyempre, nung na-weldingan na natin yung gitna nung butas nung bearing, parang wala na siyang butas. So, kinalang ko lang ipinatong ko dyan sa kahoy para maiwasang masira yung hub natin. Ginamit ko yung ehe. Yan yung ginawa kong pantulak dun sa bearing. Yan po. Walang kahirap-hirap. Hindi katulad nung screwdriver. Minsan dumudulas. Kaya maraming pukpok bago matanggal yung bearing. Ay Yan, ไปเอา mainit-init หมด pa. แล้วนะต้องตอดใหม่ไปแป๊บเดียว Okay, so dahil Ano, natanggal daw, na may natin box yung eh. isang bearing, madali na lang ring matatanggal yung natitira pang isa kasi wala na nakaharang. Yan, gamit lang kayo ng mahaba-habang bakal, pantulak. Nakakadali lang po. So, yan lang yung repair na gagawin natin doon sa front wheel hub. Ngayon, ito namang rear wheel hub, ang una kong gagamutin dyan yung mga stud bolt. Yan, mga loose thread. Yung iba loose thread. Yung iba nabunot na. Tapos yung iba naka-oversize na. So, dahil dyan, gagamitan ko yan ng helicoil repair kit. M10 by 1.25 po yung thread. Ang unang dapat gawin, tanggalin yung mga natitira pang nakakabit na stud bolt. So, makakatulong po kung in-sprayan nyo ng WD-40. Yan. So, hinayaan ko lang ng ilang minuto bago ko sinubukang tanggalin yung mga stud bolt. Ginamitan ko yan ng yabe. Pwede rin yung vice grip. Pero ito, magandang gamitin yung yabe na to. Mahigpit yung kapit niya. So, syempre, pag hinawakan nyo dyan yung stud bolt, masisira na yung tornilyo nyo. Pero, wala namang problema kasi papalitan nga natin. So, yan po yung mga natira ko natanggal ko na stud bolt. Makikita nyo yung iba oversized na. So, kahit na oversized na, nabunot pa rin. So, ito po yung helicoil repair kit. So, kasama sa kit yung drill bit, saka yung hand tap. Special po yung size ng drill bit saka hand tap. Sa pagkakaalam ko, hindi yun nabibili na hand tap lang o drill bit lang. So, dapat isang set po yung bibili nyo. Ang unang hakbang sa paggamit ng helicoil, bubutasan natin yung bolt hole gamit yung drill bit. Yung nga nabanggit ko po, special po yung size nun. Yan, so pinakita ko lang binutasan yung isa pero lahat po yan binutas ko. Nilakihan pala yung butas kasi dati nang may butas.
Ang sunod dyan, gamitan po nung hand tap para mag-cut ng thread dun sa butas. Special po yung size nung thread na yan kasi para lang yan sa helicoil. Kaya marami nagtatanong kung ano daw yung size nung tap na bibilin para sa helicoil. Kasama po yung sa kit. Kaya dapat isang kit yun kung binili. Madali lang pong i-hand tap yung thread kasi aluminum lang yan. Bali yung tinap ko na roscas, yun lang haba nung helicoil. So hindi po mahabang mahaba yun. Maiksi lang yung helicoil nasa mahigit 10 mm lang yung haba niya. Yan po. So kasama din sa kit yung pang-install nung helicoil, yung special tool na yan. Yan, iniroscas lang papasok yung helicoil. Kasi yung dulo kasi ng helicoil, meron yung nakabaluktot na bahagi sa gitna. Yun yung kinakapitan ng special tool. Ang mahalaga dyan, pag naipasok nyo yung helicoil, dapat walang nakausli. Tapos medyo lubog pa yan ng konti. Ganyan, no? Kasi kung hindi, natatanggal yan eh. Hindi daling ipasok yung tornilyo. Kaya dapat ganyan, walang nakausli. Yan, may special tool din na pangputol nung hawakan sa loob. Makikita ko po sa inyo pag natanggal na. Yan yung sinasabi ko, yung nasa gitna. So, pag na-repair ko na lahat ng roscas gamit nung helicoil, yan, pinakikita ko lang na kinakabitan ko na yan ng tornilyo para dun sa rear sprocket. Ngayon, wala kasi ako mabili na stud bolt, kaya regular bolt lang yung muna kinabit ko. Puputulin ko na lang yan ng grinder, puputulin ko yung mga ulo. Yan po. Tsaka isa pa, ibibili ko yan ng lock washer. So, okay na ayos na natin yung stud bolt. Ang susunod ko pong ginawa ay nilinis. Ginamitan ko po ng paint stripper para matanggal yung lumang pintura. Tapos, tsatsagayin ko pong linisin yan mabuti kasi pipinturahan ko po muna yan. Ngayon, baka po interesado kayo, panoorin nyo rin po yung video kung paano ko yan pinowder coating. Yun po yung ginamit ko na pampintura, yung powder coating. Puro mga homemade lang rin po yung ginamit ko na equipment. Kaya panoorin nyo rin po yung video na yan. Baka maging interesado rin kayo. Kung natatandaan nyo po yung rear wheel hub, may isa pang problema yan, di ba? Yung bearing na maluwag. Pero ang plano ko, solusyonan yon kapag napinturahan na yung wheel hub. Kasi pag naikabit ko na yung bearing, hindi ko na yan pwedeng pinturahan kasi nga powder coating yung pinampintura ko. Ngayon sa powder coating kasi, kailangang iinit yan sa oven. So kung nakakabit na yung bearing, hindi pwede kasi masisira yung goma. Nung nalinis ko na po yung mga wheel hub, yan, naging malinaw na kung ano ang sitwasyon nung saksakan ng bearing dun sa rear wheel hub. Kung mapapansin nyo po, may nakatanim na dyan na bakal. Yan. So, dati na pala yan lumuwag, pinaayos sa machine shop. Kaso, hindi ko alam kung bakit lumuwag na naman. Pero, bago po yan, ikabit ko muna yung bearing dun sa front wheel hub. Yan, mapapansin nyo po na pinturahan ko na po yung front wheel hub gamit yung powder coating. Yung homemade powder coating ko po. Kung mapapansin nyo, kanina, ginamitan ko ng isang mas maliit na bearing. Yan yung pinantula ko dun sa tunay na bearing na ikakabit natin. So, wag nyo pong kalimutan yung wheel spacer sa loob. Yung spacer, yan. Ginagamitan ko rin ng WD-40 para mas madaling ipasok yung bagong bearing. Tapos yung goma nung bearing, dapat yun yung nasa labas. Yan po. Ginagamitan ko ng isa pang mas maliit na lumang bearing. Yung ginagamit kong pantulak. Yan. Okay na yung front wheel hub. Yung mga oil seal niyan, saka ko na po ikakabit bago ko ikabit dun sa motor.
Okay na. Yan. Pakikita ko po sa inyo kung anong solusyon ang naisip kong gawin dyan sa maluwag na kabitan ng bearing na yan. So, ang naisip ko, kumuha ako ng aluminum na lata. Yan. Tapos, biniyak ko yan para makuha lang yung aluminum na manipis. Malambot lang po yan. Manipis lang yan kaya ginamitan ko lang ng ordinaryo na gunting. So, ang plano ko, sisingitan ko yung kabitan ng bearing na yan gamit yung manipis na aluminum para mahigpit uli siya. Para hindi siya kumikilos. Makikita niyo po kung paano ko yan siningitan. So, mapapansin nyo yung lata na aluminum, manipis lang yung aluminum niyan. Ayan. So, gugupit lang ako ng kapirasong strip. Halos, yung haba niya, para mabalot yung bearing. Tapos yung taas po nung ginupit ko na sheet ng aluminum, medyo may pasobra po ng konti. Yan, napapansin nyo. Tapos yung haba niya, dapat mabalot ng husto yung bearing na ikakabit natin. Hindi dapat sobra. Pwedeng kulang ng konti, pero hindi dapat sobra. Yan. Yan na. Kaya binawasan ko pa kasi nga hindi dapat sobra. Yan po. So, yan yung isisingit ko dun sa kabitan ng bearing para masikip uli siya. Ganyan po yung ginawa ko. Ipinasok ko muna yung sobrang nataas niya. Yan na. Tapos yan yung unti-unti kong itutulak. Ang mangyayari niyan, yung aluminum, mapapagitan siya, masisingit siya dun sa butas ng bearing saka dun sa gilid ng bearing. Yan po. So, 'di ba, yung sobra, 'di ba kanina mas mataas yung ginupit natin? So, yung sobra madali na lang tanggalin gamit ng cutter kasi manipis lang naman 'yan eh. Yan. So, tinanggal ko lang po yung sobra. Huwag niyo pong kalimutan yung spacer sa loob. Kung mapapansin niyo yung spacer, meron siyang mga sugat. So, malamang ang nangyari dati dyan, sumabog yung bearing yan. Itong isang bearing, hindi naman siya maluwag. Yung isa lang palang maluwag. Yan po. So, nung kinabit ko na yung ehe para matesting kung nakasentro ba, kung papasok lang ng maayos yung ehe. Okay na. So, ganyan lang po. So, naayos na natin yung wheel hub ng ating DT. Yan, masikip na po. Masikip na yung bearing. Hindi na po umaalog. So, syempre, pagkatapos niyan, ang susunod na ay yung paglalagay ng rayos. Sa susunod na video na lang po, pakikita ko sa inyo yung diskarte ng pagrarayos po ng gulong, tsaka yung pagsasentro ng gulong. Kaya, abangan nyo po yung susunod na video. Kasunod po yan, itong
series natin sa pagbubuo ng ating Yamaha DT 175. Maraming salamat po sa inyong panonood.